nga ba mag-transfer from BPI to RCBC account online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-transfer, i-open na ang BPI app at mag-login. Pwede kang mag-login gamit yung password or yung fingerprint mo. Depende kung na-enable mo to. At mula dito, makikita mo na yung list of accounts na meron ka sa BPI. So, ang gagawin ko, sa pinakababa, tap ko tong transfer. At ang pipiliin natin ay to another bank. So, tap ko yan. Transfer from, piliin dito yung panggagalingan ng perang padala. Halimbawa, ito. And then, transfer to, pipiliin mo na rito yung RCBC or Discartec. Tap natin yan. And then, transfer using account number, email address, or mobile number. Account number ang pipiliin ko. At ilagay na dito ang account number sa RCBC. Also, yung name ng account owner. Pwede mo rin itong i-add to favorites at i-tap itong continue. Just in case naman na meron kang QR code, pwede rin, mas madali nga naman yon. Halimbawa, i-tap ko itong do you have QR code? Or balik tayo. Mula umpisa pa lang, tap ko na itong do you have QR code? O di naman kaya, leave tayo dito. Punta tayo sa My Accounts, and then Transfer. Umpisa pa lang makikita mo na yung transfer via QR code. Piliin natin yan. At i-scan na dito yung QR code. At kung mapapansin nyo na recognize na RCBC account, meron na ring account number and account owner. Ilagay na dito yung perang ililipat. For as low as 100 pesos, pwede nyo ilipat. Sa akin, ang type ko is itong amount na to. By the way, kung ang ililipat nyo is less than 50,000 pesos, via InstaPay yung pag-transfer niyan, so mabilis lang mag-reflect yung perang padala doon sa kabilang account. Naka-grayed out pa yung continue dito dahil yung transfer from hindi ko pa pinipili. So, tap ko yan, piliin ko yung account number na panggagalingan ng pera, tap ko yung continue, at i-double check kung tama lahat ng detalye. Meron nga palang fee for this transaction, 25 pesos. Tap ko tong confirm para makapag-proceed. At i-approve na to gamit yung PIN or yung mobile key ninyo. At right away, magkakaroon ng confirmation katulad nito kapag successful na yung perang padala. Also, kapag chinek nyo yung RCBC account na pinagpadalhan ng pera, tap nyo lang yung bank account and then transaction history. Makikita nyo rito yung amount na pumasok, which is ito na, yung nasa taas, 1,730 at kung anong araw pumasok. So, clearly, mabilis pumasok yung perang padala from BPI to RCBC. Mabilis lang mag-transfer, less than 5 minutes na padala na yung pera, hindi naman tayo nagkaroon ng kahit na anong issue. At ang charge for this transfer currently ay 25 pesos. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!